good afternoon guys. Gala muna mga person. Okay. Ang bulilit, nasa harap. Masahin ka pa! Yun na, sa Bicol! Pinahulugan!
Grabe man daw kasi ko kaning ano niyo. Oli pa oh. Grabe man daw. Ito na. Grabe na pa rin tayo ah. Okay. Oo. Grabe naman daw ninyo. Grabe man daw. Walang tayo. Ron? Oo. Marami na. Hindi ba tayo napakaroon? Hindi ba? Oo niyo. Ano niyo? Bato? Bato niyo? Bato. Okay, nakatabi niyo. Kang maingay. Maangas ako. Tatlo kami kitang maangas. Ano mo yun? Ay. Maangas? Ano? Mangas. Mangas. Hindi na ano makita ng ulo. Oh, diba? Ito kinain niyo na oh. Grabing kain to. Oo, ari maangas pa. Grabe, nag-overthink sa pambada. Maangas ah. Pinauna na lang ni Kuya. Get this now. Diyan tayo. Rose Island. Rose Island. Bakit ang los doon? Dili. Ano yan doon? Tatawirin mo, tatawirin pa. Oo. Magkano yung ano doon? Hindi ko pa alam. Sana yun? Kadyang ah. Ayun oh. Akis lang na to. Ang maliit naman ang isla na yun. Ha? Maliit. Oo. Be, kung may anoan, islang sawi, may islang sulo, single. Naipit yung lubot ni ate. Anoan? Oh, mabalik dito. Naipit ka? Naipit? Galing ka harap dito. Wow, ayun oh. White House. Putik yan. Kaso sinusunog. Baka yun. Ay, may resort din dito. Ay, hindi.
si screenshot daw. Ito na yan? Dito? Ay, doon yun oh. May bato. Ay, Ano, entrance fee? ha? 20. Ito. Agay. Saan ba nilagay mo to? Dito lang. Doon sa kabila, oh, malilim. Doon na lang sa kabila. Ay, may baba po. Meron pa sa baba? Saan po ang bayad kang entrance? Sige po. Hindi makababa. Naginiwan yung speaker. Yung tugtog ba? Ano ba eh? Hindi kaya mo na. Same lang po ang price kang Aki tsaka Dyna. Dyna po sa akin. Dyna. Magkarano po gabay din? 6. Bless kayo, bless. 60. Dyna po kami may cottage. Saan po pwedeng magtambay? Diyan po. Yan yun ah. May butas oh. Pwede ba ganyan dyan? Pwede yan dyan? Butas mo luta. Kaya nagkaragas ka? Pauruli na po. Paurol na? Pero paduman ka lang. Ayan. 23 ngunyan, te? Iya po. May wifi ka mo dito eh? Mayo? Nasa ko yan kita. Purok na ning. Dulo baga na. Dole. Sarong pangaran lang, te. Sige na po. 20 man si ano tayo? Okay. Dahil. Dahil. Anak. Ako na po. Ayan. Anak na. Maghanap na tayo ng